Hello guys! Welcome back to Creativina. Ngayon, gagawa ako ng round table using old electric fan. Ang mga materials na ating gagamitin ay sirang electric fan, pero ito lang po ang gagamitin natin. Next, glue, yung Shelwood glue. Next, Scotch Tape, gunting, box, glossy paper na color red, black, and silver. And lastly, cutter. Sana, pero knife ang ginamit. First thing na ginawa namin ay nag-cut kami ng dalawang bilog at yung isa, nilalagyan mo na ng Shelwood glue. Then, inilagay na ito sa isang bahagi ng sirang electric fan. Pasintabi po sa taba ng tatay ko. And ini-start na po ni Papa na i-cut ang bilog sa gitna. Pero dahil tinatamad kaming lahat na pumunta sa taas para kunin ang cutter, knife na lang po ang ginamit namin. Okay naman po siya. Okay naman po niya. At dahil nailagay na lahat ang mga box sa loob, next na ginawa na namin ay inilagay na po namin yung isang bilog sa taas. At tinatapalan na po siya ng glue. At para mas matibay ang kapit ng box sa electric fan, itinahi ko po ito gamit ang yarn. At inulit ko ang process na ito sa isa pang bahagi ng sirang electric fan. And then, ito na po yung isang side ng isang electric fan. Nilagay na po ng nanay ko yung PVC na ang PVC ay stand ng ginagawa nating DIY table. Ito na po ang isang side ng isang electric fan na itinahi ko na gamit ng yarn. Next, nilalagyan po namin ng Shelwood glue ang top ng PVC. And ayan na po, pinapasok na po ang isang side ng electric fan. Alright. Malapit na siya, Ayan. mga kapatid. Malapit na siya pumasok. Oh, Bentong yung pisa. Mga kapatid, ayan na po. Malapit na po perfect ang trabaho namin. O, konting tiis na lang po. Mamaya, lagyan ko na ng ano to. Juice, saka lumpia. Maginot kandong may labs. Ayan na po, malapit na po. Kasi masyado siyang virgin. Malupit po, malupit. Ang box na ginagawa, malupit. Palibutan mo lang. Kaya nga, pinapalebo. Sige, lebo lang. Konting tiis na lang, konting tiis na lang. Lagyan mo ng deno para madumulas sana. Ayan na. pero ba? Ayan na po, pumapasok na po siya. Next, ang ilalagay po namin ay isang glossy paper na kulay silver.
para gumanda ang stand nito, nilagyan namin siya ng design. At dahil nasukat na ni Mama yung box, next na gagawin niya ay lalagyan niya po ito ng Shelwood glue. Oh. Gagawa mo. Finally, natapos din namin ang paglagay ng back. Next, gumuhit ako ng bilog sa glossy paper na color black. And ito ang final look niya. Gumawa ako ng 12 pieces na bilog. At gumuhit din si Mama ng malalaking bilog sa glossy paper na color red. At 12 pieces din ang ginawa niya. Finally, mag-i-start na akong magdikit ng mga color red at color black na glossy paper na hugis bilog.
bali, ito na po ang final look ng ating DIY round table using old electric fan. If you like this video, please click the subscribe button and notification bell para ma-notified ka sa mga future videos na i-upload ko. And don't forget to click like and share. And mag-comment ka na rin sa ibaba kung may request ka or feedback about sa ginawa kong DIY video. Thank you! Bye-bye!